Yan ay patungo. The Answer Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama niyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo mga kamata! At syempre, halo mga
solid almosalers. Ayan, guys. So, it's anong araw na ngayon? It's Wednesday. Ayan. So, binabati ko rin in behalf of Prietos, maayong udto, Cebu and Davao. Halo-halo sa inyo lahat dyan. At syempre, huwag niyo kalimutang i-like at i-share ang ating mga pages, Madrid Philippines, Pangasinan, Madrid Philippines, Cebu, and Madrid Philippines, Davao. Ayan. At syempre, itong live na to, huwag niyo kalilimutang i-heart react kung na-miss nyo kami ngayong araw. At syempre, paki-like react din. Ayan. Pero mas maganda kung pusuan nyo kaming lahat. Ayan. At maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayon. At syempre, maraming salamat dahil nakatutok na naman kayo sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Halo-halo ulit! At syempre, hindi mawawala ang cutie patuti, Team P! Halo-halo, Madrid Nation! Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. And syempre, hindi pa tayo nagsimula, pero syempre, simulan nyo na. Mag-heart react for Team Kitty and like react for Team Ruby. Syempre, halo-halo sa ating solid almosalers na si Christine de Guzman Roy and si Kael Ula. Syempre, nandiyan na rin si Mr. Sam. Halo-halo, Mr. Sam. And syempre, kay Mr. Ray. Halo-halo. Yan! Ay, baliktad. Paki-heart react yan. Wow! At yes! Nakatingin ako dun sa... At syempre, di ba, kating-kating na tong makipag-usap sa inyo dahil hindi mawawala ang guwapong Kengkoy, Ruby! Hello guys, what's up man? It's your boy Rupi. It's your boy Rupi! O, batiin mo sila! Sa mga Hi, binabati ko si Kael, ang team solid, team Rupi yan. Grabe. Oh, ang dami nagla-like ko. Tsaka dun sa... Si Kael yan eh. Tsaka kay Christine de Guzman Roy na solid almosaler and solid Team Ruby. At kay Mr. Ray na dinideny pa na Team Ruby siya. Pinapag-comment ka lang yan, Mr. Yung Ray. ginagawa niya, binabas niya ako, pero alam ko naman na Team Ruby siya eh. Tsaka kay Mr. Zam, ang sarap ng pagkain mo lagi. Gulay. Yeah. Ayan, So, ano na, guys. hinihintay nyo, tayo na! Yes. Uumpisahan na ba natin ito? Ready na ba kayo? At syempre para sa ating mga free data lang at wala kayong hindi nyo kami mapanood, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi. At syempre pwede kayong mag-comment. Ayan, ilagay nyo lang inyong mga pangalan. Pwede kayong makisaya sa amin dahil ito ay para sa lahat. Ayan, guys. Okay, Rika. Ayan pa pala ang solid almosaler natin at solid Team Rupi, Rika Chan. Hello, sina-shoutout kita. Oo, nagtitiis sila sa'yo kahit wala na silang mag-gets. Diba? Okay na ba sa'yo yun? Yung Siyempre. nagtitiis sila? Ha? Okay na ba sa'yo Okay yun? na. Yung nagtitiis sila sa'yo? Kasi wala na silang choice. Okay na, okay. Siyempre Gusto naman, nila- okay na, okay. Parang feeling ko, ano eh, Gusto ko nilang supportahan. Siyempre. Pero Yung deep mga- inside- Yung mga ganyan pala talaga na nagsusuporta sa mga hindi ko malayo. Pero deep inside nila, ano yan, solid team yan. Siyempre, Ay, pinatay. sabi niya. Okay lang sa akin yun na, ano, na... Ready na ba kayo? First game. Yes. Hi, Jane. The beautiful Jane. Hi. Pinabali mo ang manager ko. Binabati namin ang aming manager dito. Ang aming, syempre, acknowledge natin, hindi niya ako ipakita. Talent Zen, manager. Master. Ayun Teka ko, lang. ipakita. Ayun Ating Zen Master yan. Kaakibat Pinabati ko ang sa talent lahat. manager namin na si... Oo, talent manager. Kaakibat Zen, namin Ayan, yan. syempre, halo-halo. Halo-halo! Pero gusto ko na sa Hi, camera, Miss okay? Jazel. Okay, guys, are you all ready? Let us know that you are all ready. Yeah, Dahil please comment. dito, ready na. Pero bago ang lahat, heart react, love react naman ang ating live ngayon. Syempre, Pakipusuan don't yan. forget to comment when you're ready.
tawag dito, pakitad. Don't forget, comment ready if you are So, ready. ilabas na natin si Hangman para sa ating mga bagong audience. Simple lang. Mag-i-input lang kayo ng letters at paunahan kayong mahulaan ang category. Ayan. Magkakaroon tayo ng tatlong set. Ibig sabihin, tatlong winners. At syempre sa lahat, only winning po tayo. Ayan, And please guys. comment happy if you're happy today. I-comment para malaman natin kung ready na daw ang ating mga happy kayo. valedictorian ng Lahat. September, Christine. Good. Wow. Yes. Simulan na natin in 3, 3, 2, 2, 1. 1. Ay! So yun guys, anong gusto niyong category? Easy, medium, or hard, or very, very hard. Last Hard. year, ano tayo eh, medium. Hard ba? Hard ba gusto niyo? Hard ba? Gusto niyo? Hard? Sabihin niyo na. Comment lang kayo. Easy, medium, Easy or daw, hard. sabi ni Rika Chan. Easy. Ano bang gusto Ayoko mo? na easy. Hindi ko sa choice. Ano bang gusto Easy niyo? ka. Feeling ko dapat hindi ka Medium. natin. Or easy? Mas masaya pag hard. Guys, ang ganda ng Ayan, tugtog sabi ni ha? Christine, hard. Hard! tayo. Ano mga may hilig sa Guys, hard? pinipili na para makasimulan na tayo. Ayan. Ang mga may hilig Hi sa hard. guys! Hard para may thrill. Oh! Category ay Nakita mo yun? famous people. Hard. Ayaw mo lang siya. Hard para may thrill. Oh my goodness. So good. Ano yung in-streak kanina? In-streak. Ayan, uy. Ayun na. Meron itong 2 words And strict ang parents ko. people. Famous people! Okay guys, input lang ng letters. Sabi nilang lahat. Letter A, Christine, Rika, Kael, and Kerwin. Uy, bagong audience. Kerwin. Kerwin. Hi, Kerwin. Palaganas. Jean. Palagana. Hi, Kerwin Jim Palaganas. Kerwin, pwede ka man. Hello. Kerwin Letter A Jim lang, Palaganas. Prieto. Masyadong ano ah. May Sir, impact. Papa Jim ko yan. Kael, Rika, Hindi si Papa Jim yan. Teka lang, wala ata magko-comment na happy sila ngayon. Kaya may letter A na. Hindi ka nila pinansin. Walang nagko-comment. Sabi ni na Kael, happy letter sila. R. R. Choing. Ay. Choink. Ako na lang yung... Next Ako na lang natin. yung song. Ano yan? Si Trafalgar. Sabi ni Kael. People. Letter A. Feeling ko ano to. Sabi ni Okay na Rika naman. Chan. Letter E. Letter E. Rika Chan, okay ka ba? Choing. Okay ka Oh, ba, may Rika letter Chan? E. Yan, may E. Okay ka ba, Chan? Daming ba? Letter E. Ang daming letter E ah. May letter R, may letter A. Wow, ang galing niyo guys. Wala pa kayo napapaputok na lobo ang ating Ayan, category. meron tayong viewers na si Ina Manarang. Hello. Ina Manarang. Uy, grabe siya. Hi! Ina Manarang. Alexander Hamilton. Grabe si Miss Jazel. Nakaban ka na Hey, dito. may kanta ka Masyado dyan. mo May kanta ka ginaganyan. dyan. Oh. Manarang na naman sa iyong apoy. Kahit pa dahil May lalaban ba kami dyan? Alexander Hamilton. Wala, sumabay na rin si si Christy. Galing nyo naman. Okay, labas na natin yan. Tama ba? Jazel. Try natin ang letter X. Ano ba yan, hard? Pag wala ng X nito, Alexander. Ay, yeah, tama. Uy, may letter X. Sino yan? Si Alexander Ayan, Hamilton. letter L. Kilala si Aida. Alexander L. Hamilton. Sino to? Parang familiar sa... Miss Jazel, sino ba yan? Yun yung ano, Famous. yung tagapagligtas ng sanlibutan. Ano? Kilala niyo ba yan yung tagapagligtas ng Pilipinas? Sino? Lagi yung trending sa social media. Sino nga? Ewan ko. Ano ba yun? Nakikita ko lang siya, mamamayan Pilipino, tapos tagapagligtas. Inaaway niya yung mga Pero ilalabas Buksan na natin. pa, parang One day. Ayan, buksan na natin. Alexander. Okay, go, go, go! Letter N. Ano ka? D. Go, go, go! H. M. M. I. L. Oh, C. ayan, Alexander Hamilton. Ang galing ang lupit. American politician siya. Oh, Sabi ni Ina Manarang. Galing ah. Hamilton, so congratulations. Congratulations. Miss Jazel. American politician daw sa sabi ni Christine. Sherian Velasquez. Sabi ni Ina Manarang, Hi Kim, looking gorgeous as always. Ayan. Siyempre walang kakupas-kupas ang ating cutie patuti na yan. Tagapagligtas ba ng Pilipinas? Kunwari wala siya Ang naririnig, Iwas, Ina. Tigno. Ang nauna dito, si Jassy. Hindi ka talaga narinig.
Si Jassy muna yung nauna, tapos si Kael and Christine. Ano sabi niya? Thank you po. Wala mo siya? Hi, Kim. Looking gorgeous. As always. As Baka naman meron din ako. Sana may magsabi po sa akin din ng ganyan. Huwag kang ano everyday. dyan. Tagapagligtas. Okay, Fathers of the... Fathers? Father. Marami siya. Oh, ang galing naman ni Christine. Talagang bagay sa kanya yung valedictorian. Tama. Ang galing niya eh. Okay, ito na. Next puzzle. Choing. Ayan, praises. Mo naman, Kim, Ang ating next... Para kasi denote me. Second category ay places. Yung favorite niya Ate Kim yun, yung denote. Oh, grabe. Ang galing ni Christine. Hindi cellphone. Letter A. Places. Magic Grabe, ang gentleman ni Rupi. Nakita na gang type ako dito. 3 words. Ako na? Babot, malaking kanto. Ayan. Ayan, hello, Merong- Jake Gamboa. Sabi niya, letter E. Sabi kaya Rupi, wag na Letter? tayo. Humble eh. Letter E. Sino may sabi niyan? Ayan, may letter E. Praises to Ay, oo nga pala. Sorry, nakakalimutan ko kay Humble tayo. Places ito, places. Sabi ni Jane, letter E. Letter E. Meron na. Sabi ni Rika, letter L. Ayan, hello kay Mr. Jonathan. Hi, Mr. Jonathan. Hi, Mr. Jo. Happy birthday. Nagustuhan niyo ba yung bagong Sky. hairstyle? Sabi niyo eh. Hindi. Yun na yung kinakanta niya. Happy birthday, Sky. Uy! Mali pala, sabi ni Christine. So, mali ang after the meal. Yes. Ina Hindi mara... siya after the meal kasi letter A yung nasa Teka lang. ng word. Oo. Ina maranang ba? So, pwede siya Manok na pula. Ina maranang? Manok na pula. Sabi ni Kael, manok na Ina pula. maranang, pwede pong magsabi sa akin kung kukuhanin niyo po yung picture ko, i-bawal i-pop-profile niyo. Uy, alam mo ito, Kael, pareho kayo. Mema, manok na pula, sabi niya. Oo, mema lang. Mema lang. Sabi ni Shaira, halo. Uy, ngayon, parang ngayon lang nakabalik si Shaira, no? Welcome back, Shaira. Ay, Shaira! Welcome back, Shaira, saan ka nang gagaling? Welcome back and Shaira! Wherever you are, whenever you go. Shaira, pabigyan mo ako. Wala pang nakahula, guys. Meron na tayong letter A and letter B. E. Kanina, bilis-bilis makasagot. Ngayon, ano? Sabi ni Jane, letter D. Hi, Jane. Ayan, meron. Na mahilig sa Meron. End Sabi to, niya- end. Sabi Give nga me yan, ni end. Jane, letter N. Ayan, give me na end. Ayan na, end. Ayan, and ang gitna. Places. And- May places pala na ganyan. Phrases. Blank and blank. Phrase to have phrase. Ay, phrase! Oh, phrase. Phrases pala. I'm sorry guys. Akala ko Di ba masarap places. yun? Hindi namin mabasa. Phrases Sorry pala. guys. Ating Our mga eyes words. are lost. Hangman set. Phrases. Ano yan? French phrase. French Court. Ayun na naman. Nahulog na naman. Sinisira mo yung hairstyle ko eh. Shoutout nga pala May kay Kim nakahula na ba? hairstyle ko. May nakahula na ba guys? Parang ata silang lahat. Hindi nila nahulaan kung ano. Guys, mag-input lang kayo kung ano po ang letter. Yeah! Input lang. Hangman set to ang ating category ay phrases. At para sa mga may free data, pwede kayong mag-inood sa inyong mga katabi at mag-comment. Yeah. Yan. Sabi ni Kimberly Pains. At ligawan nyo na rin ang katabi nyo kung single kayo. Letter B. Ay! Ayan. Ang ating first. Sabi ni Rika Chan, letter I. Eli, Sabi ni Miss Ayan, Jazzy, may I. above all Hindi fear. siya letter, at hindi siya above Phrases. all fear dahil wala po tayong Hindi. letter B. Above and below. Hey, yo! Mag-comment na kayo, marami kayong papuputokin pang lobo. Letter S. Hi, engineer! Siyempre. New hairstyle, new buhay. Sana to yung... Alive! Miss Jazzle, and po ang gitna. Alive. Feeling ko yung Letter first S word daw alive. din. Letter Sabi ni S. Jane Gamboa. Letter S. Ay! Walang Wala. S. Uy, may bago tayong audience. Chai. Yes, sabi nila letter L. Babalik ang ating Jenny Remo and halo-halo kay Angel Acosta. Hello,
Angel Acosta. Sabi ni first time audience, si ano pangalan nun? Alive Sabi ni and Shaira, Fear. di nakapag-FB ng 2 days to work. Ay, Babantay ayun na! Sabi ni Sino yung- Child, Shira. letter L. L po. Rika Chan, hindi yun, Fear! Baguhin mo! Alive and dead. Yan. Ayan. Alive and well. Halo-halo kay Ryan Ano Duar. sabi? Alive and well daw. Alive Siya, and alive well. and fear or alive and Nauna si Jenny Remo, tama ba? And dead. Sa alive. Alive I and think alive dead. and dead. Halo-halo kay Alive and dead. Siguro, parang sabi. Parang. Sino mga nasa alive and dead? Pero Jenny pwede rin Remo. ano eh, pwede rin... Si Jenny Remo. Ang nauna sa alive and dead. Susunod si Jane. Yes. Sabi ni Rika Chan, alive and fear. Baka ano, alive and bear. Alive and well. Sabi ni Kerwin Jim Palaganas, arise and fear. Hindi siya dead kasi may letter D na. Ah. Eh di ano yan? Fear? Sabi ni Alive Kerwin. and kicking. Tsaka alive Sabi and ni fear. Kerwin, arise Hindi and siya fear. kasi wala nang letter Eh, letter A. Eh. A. Ay, tama. So, So, well. pwedeng well? At pwede Alive. ano, alive and beer. Alive Haha. and well. Ang nauna sa alive and well, si ano, Yo, Ryan. yung Ryan. beer. Si Ryan. Subuksan natin yung Masarap well. yun, lalo na W yung- ba? W. Ano, yung Yes, malaki. yes. Ayan. Ayan, Letter W. L. L. Ay, ang Ah. galing. V. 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 Wow! Ayan. Congratulations. Nanalo. And well. Sulat mo na ang nanalo. Sino po nauna doon? Si Ryan. Sa inyo. Ito, si Ryan. Ryan. Si Ryan Bagat. Ah, congratulations, Nauna. Ryan. Congratulations. Ayan, nakita nyo na guys ha, nauna si Pasensya na po kasi maarte lang yung alive and well. Ayan si Ryan ang nauna. Ryan Christian Boan. Ayun, dami na. Alive and well. Next na ba? Next na ba? Tama. Pwede pang bumawi, guys, dahil marami pa tayong games for today. Okay, last set ng hangman. Sabi ni Christine, tagabigay lang ako ng... Oh, ang galing. Ano mo, valedictorian talaga si si Thank you for Christy. watching. Napakagaling. Okay, Christine, next puzzle. wag mo lang sobrahan yung pagbibigay ng meaning. Baka mapunta ka sa maling tao dyan. Ay! Wala. Comment ready and comment next kapag ready na kayo para sa ating next puzzle. Sabi ni Jane, tagabigay na lang ayata ako ng letter I. Pwede bang tagabigay ka na lang din ng pagmamahal? Boom! Sabi ni Kaalaki na lang ako inuunahan. Feeling ko ikaw tagabigay ka ng buhok. Bawi lang, guys. Kael, Ready na? Ready na? bilisan mo kasi para hindi ka nauunahan ng iba. Ito na, para hindi maunaan bag next puzzle na tayo. Okay. Oy, history! Ang haba, meron itong Ang haba 5 naman. words. Feeling ko more. ano yan, is yan, or is, or an. Yun, itong dalawang letters na to, feeling ko, Minsan, ano, May tanong si Kael, nakakain Ang ating category ay history. alin ang nakakain? Pagmamahal. Pwede. Engineer, nakakain ba ang pagmamahal? Oo, pag deeply in love ka. Pag gutom ka, kainin mo. Yan, sabi ni Miss Jasmine, may ayaw ng letter A. letter A. Ayan, may A. Letter A tayo. Sabi naman ni Letter O. Ayan, syempre, halo kay Maria Janica Zacarias. Hi, Janica! Hello sa mga Zacarias. Si Papa Ray. Letter Hindi man siya O. nanonood. Hello pa rin. Oy, hinulaan ni Aria. Letter I. Oh, tsaka Ay, hindi siya Jane. is of. Feeling ko off Halo to. kay Ann Lazar. Miss Master Zen, meron pang letter yung sa unahan ng Hi, grade four, Len hindi nila Balaga. nakikita. Hello po sa lahat ng taga Petrozone Oil Marketing. Ayan, halo. Petrozone Oil, sila yung live Uy, natin last na. Yung Petrozone, di ba? Nandito sila last Friday. Right. At napaka-supportive ng kanilang very own Ayan, nagbabalik service. ang ating viewer na si Auntie Avalos. Wow! Halo. Hello, Uy, hello. maraming nagsabi ng letter N. Si Ali at saka si Bigay mo na. Esa. Esa. Bigay mo na ang letter Tsaka N. si Christine, letter N. Letter ano daw? N, letter N. Tatlo silang nagsabi letter N. Ayan. Oh, isa. Ayan. Sabi naman ni Ate Dor, letter L. Itong Russell, ikaw siguro kapatid ni Miss Reyna. Sabi niya letter R.
Ay, si Christian Luna. Uy, Sabi mo, nagkalipat. letter Nakabalik. S. Si Krisha. Okay. Letter? S. Wow, ang dami nanonood sa atin ngayon. Hi guys, muna kay Alice. Sabi ni Anne tsaka ni Christine, letter E. Letter E. E. At sabi ni Russell tsaka ni Krisha, letter T. Nagtatantad. Letter? T. Yung lutuin. Sabi ni Esa tsaka ni Jenny, Esa, letter F. Hoy, hulaan nyo na yan. Letter? F. Off yan. Ayan! Guys, it starts with letter Off. F. Hula ko Ay, to. parang Da to. mo Da. yan. H yan. Off the. Oh, Haba. ano? History. History to. Sabi History. ni Kael, letter H. Ano yan? H. Ayan, da. Meron H. Ayan, may isang H. Halo, kay Russell. Da. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Off the. Off the. Ano kaya to? Of the... F. F. A. F. A. Alam- F. A. Off the. Pa. Meron na po tayong letter H. Yan. Sabi ni Christine, Fall of the Berlin Wall. Oh no! Ang galing! Ano na nga? Ang galing-galing ko talaga. Galing ni Christine. Madali lang eh. F.A. Oh. Ayan, History. sumagot na rin si Mr. AJ ng Fall of the Berlin Wall saka si Christine ulit. In all caps nila para in-fair. Ayan. Galing ni Sabi naman ni Christine. Trisha, Fall of the Roman Empire. Hindi siya nagkamali ng sinuporta. Hindi siya Roman eh, no? Pwede Sobrang talaga galing yung niya. Ayan, Berlin mukhang mas eh. maraming sumasagot ng Fall of the Berlin Wall. Try natin ng letter B. Letter? B. B. Letter L. L. Malalaman natin sa L. Ay! Ang galing! Galing. Ayan, halo. Berlin. Wall. Ayan. Fall of the Berlin Fall of the Wall. Berlin Ah, teka lang. Trivia. Ang mga Para... Congratulations, Christine. Teka lang. Congressman Sa- Roy. Para ma-valid yung points mo, anong meron dyan sa Fall of the Berlin Wall? Paki-explain. Christine. Oh, kasi ang galing eh. Kasi pag hindi mo na-explain, ipaparapon ulit namin sa iba. So yan, sino ba ang ating winners for... Si ano yung unang nanalo? Sayang oh, si ano nahuli si Kerwin. Kerwin. Kerwin Hi, pala na Kerwin! sayang. Nauna si Nauna ano. si Christine. Oh, nauna si Christine. Yes! At syempre, congratulations sa ating mga nanalo sa Hangman! Set 1, Jezzy Manarang. I'm sorry. Manarang nalagay ko. Jazzy Banag. Kasi kanina naman sinasabi yung Manarang. So, Jazzy Banag, Ryan Juan, and Christine Roy. Kung guwache yan, okay lang uling guwache. May sagot si Krisha. Sabi ni Krisha, The Berlin Wall fell on 9 November 1989. In 1989, political changes in Eastern Europe and the civil unrest in Germany put pressure on the East German government to loosen some of its regulations. Tama na yan! Tama na yan! Ang galing! Ang galing niya, Kaya no? niya, Ang galing ni Krisha. credits to Wikipedia. Sorry na. Grabe naman sa rinong ko doon. At least, di ba, at least nalaman natin nag-fail pala nung ano, yung 1989. Marami kayong natututunan sa amin. Marami din kami natututunan sa inyo. Yes! At grabe shoutout din kayo. sa pusang nakatingin sa akin. Hi! Hello! Halo-haloan siya, oh! Ay, nanonood sa... Ayun o, nanonood sa Ayun na, pusa. nakahiga. Nanonood. Nanonood siya. Ayun na, ayun na. Ayun yung Zen, oh. Ayan, So congratulations, cute. sabi ni Christine, for Sa tapat short natin divided mismo. for Berlin. For short, Oh, divided ano for na Berlin. Split daw, sabi ni Rika Chan. Ayan, comment ready and rap naman kayo dyan, guys, para simulan natin ang ating second game. Anong Yes! second game Ano natin? ang ating second game? Second game ay Ang ang movie series. Si Robert nga mag-explain, konti lang sinasabi niya eh. Teka lang. Oh. Paano ba yun? Ayon sa pag-aaral sa isang school sa Amerika, ang movie serye ay isang laro na nanggagaling sa aming palabas. Boses na Sa aming pang programa. MRT. Boses na pang MRT. Nais ko pong ipaalam sa inyo ang laro. Simula na ang laro. Kaya ang laro ito, ay ano ang laro ito? Huhulaan nyo ang eksena ng ipapakita naming picture kung anong movie ito. At pagkatapos mahulaan, ay mananalo kayo ng load. Ready ka ba sila? Ayan, simulan
Okay na. Transition mo. 1, Ready na si 2, Alicia. It's 3. 3, 2, 1. Uy! So perfect. Uy, may Yeah, mga right. pahabol pa sila sa ano, may mga pahabol pa si Christine. Ano sabi? For example, Comment. For Yes. short, divided for Berlin. Demolition of wall. Divided. yes. Sa ating mga bagong Parang border audience. to, parang yung borders. Sa ating Tayo. sa ating mga bagong audience, simple and simple lang ang ating mechanics dito. Huhulaan nyo lang kung ano ang title ng movie na yan. At syempre, exact tayo dito. Tingnan. For example, Now You See Me Too. And for example, Twilight Breaking Parang Dawn. na-explain ko na yun kanina. Movie na to. Ayo. Ang ating first genre ay fantasy mystery. Yes. What's that? What's that? Kaya ako ginagustuhan Now You yung See movie Me niya Too, gawa dun sa kunwari, amin. for Sabi ni example. Ryan, Dagda, kompletuhin. Genesis. Alam ko na Hindi. yan. 2012. Hindi. Muntik na. Yun yung pahula ko, 2012. Hindi siya 2012. 2019 siya. Terminator Genesis Hindi ko 2012. nanonood dati. Hindi! Hindi siya 2012. It's 2019. Napanood nyo na ba yan? Kimpi and Rupi and Susan? Hindi ko siya alam. Hindi. Nakita ko lang to, pero I don't know parang that. hindi ko kasi Ano feel. siya? It's all about future. I don't know that. Nakikita niyo. Hindi siya Terminator. Hindi siya Terminator Salvation. Forbidden Empire. Empire and the Guardian din dito. I like the actor but I don't watch Hugo. it. Ayan, magbibigay ako ng The actress. tips. I didn't. Ay, ng ano, ng clue. Engineer. Yes. Manonood ka na naman. May nag-print mo ka. Meron dito, ayun, futuristic siya. Oo. Pwede ba sabihin natin yung tagline? You, Pwede ba sure. sabihin natin yung tagline ng Pwede, movie? pwede, Ano pwede. Imagine a play. Wag, Imagine a Madali place. lang i-research yan. Huwag Ayun na. na, sige na. Imagine na, imagine yun. Imagine. Imagine. Everything about imagination. Imagine all the people. Disney siya. The Prestige. The Prestige. Meron yan sa SM Supermarket, Prestige. Disney siya. Ay, parang nahirapan Ano sila to? dito. May ano siya, may pin. Yeah. Yung pin, Hunger yung Games. pinulot. Anong letter ng pin? Anong letter ng pin? Siya may pin. Hindi siya kahapon. Hindi siya kahapon. Hindi siya kahapon. Pero bukas siya. Hindi siya yesterday. Hindi siya yesterday. Ayan, halo, kay Mr. John. Hi! Hi, Jordan. Hindi siya yesterday land, but Hindi it's siya ano. bukas. Oh my God. Bago yan? Hindi siya Terminator. Hindi siya Terminator. Hi, Mr. Jonard. Hi! John Art ka lang Hindi rin. siya ano. Pwede bang... Guys, anong letter nagsisimula ang the Prestige and Terminator? Yun siya. Oo, letter T. Hindi siya yesterday, bukas Hindi siya. siya annihilation. Yesterday. Today, Oh, my after soul. tomorrow. Too far away. Tomorrowland! Tomorrowland! Sabi ni Ryan Christian Buwan. Sabi naman ni Prietos Enchanted. Today, Ayan. after tomorrow. Tomorrow. Yan, ang tama sagot. Hi! The Lord of Rings. Tomorrowland! Yung nanalo ay si Ryan Christian Buwan. Sa ilalim ng puti. Ayan, pwede bang bumawi guys? Dahil meron pa tayong dalawang set para sa ating movie series. Yes, so, labas na natin ang ating next set. Ang ating next set ay... Ay, Tantaradan! Oy! The Black Man! Ito. Drama? Ayan, drama. maganda yan. Comedy. Oh my God! Korean Ang siya. dali nito! Kasi alam mo yung star, tapos may Korean na sulat dito. Tapos Oo. dito, wala, napakadali! Napanood nyo na ba yan? Oo! Trendy to kasi yung spelling. Yan. Wala, napakadali. Sabi ni Rita Chan. Oh, dapat mahulaan nyo na yan. Next time, agahan Yes, ko. Mr. Johnner, dapat agahan nyo. Nagsisimula po kami ng 12. To one. Hala, napakadali. Hulaan nyo na to, bilis. Hulaan nyo na yan. Paunahan na lang yan. Then, can you flash this? Tinan mo. Nasaan sila? Tapos, ito yung sa ano ng bata. Nakakaiyak yan. Oo, nakakaiyak. It's a father and daughter story. Oh, no, Yan man. ata yung
Trailer pa lang pinapanood ko. What? Ayan, sabi ni Ryan, Man. Miracle in Cell number 7. No! Nahirapan kayo sa una eh. Miracle and the Seven Dwarfs. Sino nauna? Ano pa yung mga kuri-kurian? Galing. Ayan, sumasagot ng Miracle in Cell number 7. 7C. Sino nauna, Ryan? May nakakuha na, sabi ni Mr. Mga Seven Dwarfs. Okay, ang tamang sagot. Ay! Yeah. Miracle In cell number 7. Eh, sa mga Korea na ano eh. Nakasagot si Si Ryan. Ryan. Ay, Ayan. sayang si EJ. Nahuli siya. It's my favorite. Pero grabe ko na nakakaya talaga kung yun. Oo, totoo po. Gagawin yun sa Pilipinas. Oo daw. Si Adam. Si Agamula yung bila. Agamula. Starring. Sino yung And bata? Bella Padel. Padela. Yeah. Bella, Padela! Talaga? Iyan Yeah. Talaga? Gagawin ko sa ano? Si Okay, Jira, next na tatawin. yan. Tapos sabi ni Mr. Bella. Si Ryan Christian. Mama. Pwede Yeah. pa kayong bumawi guys dahil para sa ating last set ang ating genre Ay! Amazing. Thriller. thriller and Sci-fi. Ano ba Yan, ang sci-fi? Ate Kim, Marvel na yan, Ate Science Kim. fiction. Yeah, very good. Kala ko si AJ na nakakuha. ang bilis daw pumindot sabi Bilis ni oh. Sayang oh. Nako, Nahuli si mabilis ano. pumindot. Sino yun? Kabilis pumindot. Ay, kabilis pumindot. Parang... Sia. Ay, si Sia daw. Sia, pero yung pag lumaki, si Bella. Yes. Sino si Basic Sia? signature Si ng ano, si una. British Chorba. British accent girl. Oh, really? I don't know you. Mommy. What? Okay, guys. Sia Bible. Marvel yan. One word. Ano? Hello? Hulk. Yeah. Syempre habang nanonood kayo guys Nakakamatay. Ano ba to? Antidote ba to? Ang Gamot. gamot. Marvel. What's Oo, that? gamot. Antidote ba yan? Yung kulay yellow na gamot? No. It's ano? Pampalis ng parang ano. Arrival, sabi ni Hangover. Christine. Hindi siya arrival. Letter V ang start. Can you Sabi flash ni the Jerry title? Vigor. Oh, yeah. Not Lucy. so marble. Not so marble. Nabati ko ba si Venom? Oh, may lapit na. Yang Venom! Wrong spelling ko. Ayan, si Vincent Almonte. Wow! Venom. Hindi tayo dyan. Pirated ata yung napanood mo, Jomar! Saan mo nabili yan? Saan mo nabili ang Venom mo? Pirated daw yun. Pirated. Sabi ni Jomar, nauna daw siya. Pirated! Venom, sabi. Pirated yung nabili ni Jammer eh. Siguro injik yung Venom dyan. Nauna si Balik Vincent. ang mata. Sinong nauna? Si Vincent kasi wrong spelling si Mr. Drummer. Naipit ko ang ating... Jomar, masyado mo kami pinapasaya! Ano ba yan? Ay, tatlong beses pa yun. Venom. Parang namarod ka pa. Parang namarod ka pa sa sagot mo. Sabi ni Mr. Drummer, hi. Ayan! Mr. Jammer! Huwag ka kasi ano? Huwag ka kasing Huwag ka kasing manood ng ano, ng Pirated. Ayan. Mr. AJ, Venom. Venom pa rin. Ayan. At ang tamang sagot nga ay... Venom! Ayan. Starring Venom pa rin. Sabi pa ni Mr. Drummer, gaya-gaya lang sila. Lumalabang pa, lumalabang mo pa. Kasalanan niya to. Sabi ni Grisha, tatlong beses pa. Oo. Huwag na daw. Ayan, Pirated. Huwag nyo daw kasi bibili ng Pirated na CD. Guys, paalala lang, huwag kayong magda-download ng pirata. Kasi... Chan ko sa isa. Patay na lang kayo ng original. At pag magsasagot kayo dito. Lakas tama ka, boy. Sabi ni Krisha. Ayan, ang dami ng fans niya, no? Ang dami ng fans tuloy ni Mr. Jomar. Guys, i-guess natin si Mr. Jamar next time. Sabi ni Mr. Drummer, bentang-benta. Ayan, nagamit na siya. Gaya lang kayo eh. Tama lang spelling. Ay, magpasalamat kayo kay John. Pasalamat kayo! Okay, game. Ayan na.
Grabe kayo guys. Tawang-tawa ako sa inyo ha. Sakit ng tiyan ko. Huwag ka kasing mag-resolve ng ITAP habang sumakasama. Si Jomar! Si Jomar po kasi isa natin ITD po natin. Hindi siya Oo, IT. so, IT na. So, IT po natin. Ay, ITAP. naging ay na. Para po sa hindi mo nakakalam, ITAP po, doon kami magsasabi ng concerns namin. Basta siya po yung ating siya yung ating IT support. Oh, siya yung IT Si na. Mr. Jomar. Yan, teka lang. Ano ata yan? Change topic ata yan. Pang change topic na. Sabi ni Christine, pabasa. Sabi ni Christine, dawit tayo Sir Jomar sa art at saka sa title lang. Yes. Sabi ni Miss Teresa, ang daming load ni Ryan. Yes. Ayan, sino ba yung mga winner? Sa ating mga winner. Sira. Siyempre, animate tayo dito guys para masayang masaya. At siyempre, yes, ang ating mga winners, pati kanina sa hangman, pakipiyan mga inyong mga numbers. Sa ating movie serye, set 1 and set 2, Ryan Buwan, and set 2, ang ating first time winner, and the first time audience, Vincent Almonte. Thank you so much! Pakipiyan ang inyong mga numbers. Ayan guys, so ang ating last game for today ay ang paborito nyong art attack. Ayan, gusto nyong ibuli dito si Rupert. So ang ating category ngayon ay love songs. Okay guys, so are you all ready? Simple-simple lang ang ating mechanics. Yes, ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. Since sa time check 12:38, mahaba pa ang inyong oras para humula. Ayan guys, so ito ay drawing nila, kanta mo, ang huhulaan nyo ay ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Okay guys, so 1 point sa title, 2 points sa first line. Okay, ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. I mean, sila ang panalo. Halo-halo kay Romar Barboza, bagong audience. Hi! Okay, so manawagan kayo sa inyong mga audience, mga fans. Tayo magpatumpik-tumpik pa. Bago natin simulan ng ating game, ay mag-heart react naman kay John for Team Kippy and like react For Team Rupert. Rupi pala, sorry. Yan, dream na daw, sabi ni Kael. Yep. Let's go! In 3, 2, 1. Yan na yun. Sorry, ito na yun. Joke lang, akala nyo. So, sa akin, meron ako. Love songs. Meron akong word. Love songs po, English lahat. Meron akong 1, 2, 3, 4, 5 words. 5. Yan, English tayo lahat guys. And love songs. Love songs, English songs. 1, 2, 3, 4, 5. 5 words kay Rupi, 2 words kay Kimpy. Opos, Mizen. Okay, 5 words, Rupi, 2 words kay Kimpy. Okay guys, hula-hula na. Ang ating category ay love songs. Sa mga in love dyan. Ayan. Ano? Love songs ang category Love songs. natin, Miss Lago. Yeah. Ayan. 5 words yung kay Rupi. Love songs. Parang hindi ko na nakikita si Mr. AJ. 2 words sa akin and Count on me? 1,000 miles? No. Ano yan? Yan kay Miss Kim. 2 words. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung kay Rupert, 5 words. Yan ko si Kim. 2 words. Ano yan, Rupi? I will always love you. no. Okay. 5 words kay Rupi. 2 words kay Kimpy. Hindi siya 1,000 miles. Budots daw, sabi ni Mr. Ano yan, Rupert? Alam mo yan. Ah, okay.
Dito sa dulo, tingnan nyo mabuti. Kay Rupert. Take me to your heart. Wow! Wait lang, check natin ah. Ito yung pattern niya. May pattern. Wow, oo, may nakakuha na. Gana? Diba? Ang galing. Kay Rupert, wait lang ah. Check ko lang yan later. Wait lang. Okay, kay Miss Kim, 2 words. Ito, 2 words. Okay, so ang tamang sagot kay Rupi ay Got to Believe in Magic at nakuha na agad ang Take Me to Your Heart, sabi ni Mr. AJ. 2 points! Hirapan sila sa akin ngayon. Mhm. 2 words sa akin, 2 words lang. Bigyan ko na ba kayo ng clue? Ayan, halo-halo kay Tita Karen. 3 points kay Mr. AJ na hulaan din niya ng title. Malapit na yung 7 years mo. Ano pa? Once I was 7 years old, go to pray in hut. They say a picture's worth 1,000 words. Hindi siya photoshoot. Photoshoot. Yung 7 years ni Vincent, malapit na yun. Kanta to ng isang sikat na Hollywood singer, babae. Bahay ang kumanta. Yes, babae ang kumanta at sikat na sikat ang kanyang sikat na sikat siya nung nawala siya sa isang show niya. Ayan, dahil na in love siya. Ayan, 7 minutes. Malapit na. Hindi rin just shot. 7 shot. 7 rings. Malapit na. 7 wonders. Pillow talk. Na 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 na. Ano to? Your hair, your eyes, your old device. And when we kiss, I'm hypnotized. You make me laugh, you make me cry. But I guess that both I'll have to buy. Your hand in mine, and we're intertwined. Everything's alright. Ako din. Just 7 shots. I wanna be with the one I know. Up and I hate the most that you do. You make me love you. Ay, Miley eh. Yes, Miley Cyrus. Dami ng hits. Oo, grabe ah. Pamahulaan nyo lang Hindi yan. siya 7 rings, katunog. Gotta change my answering machine. Ayan, 17. Ayun, Sir Jomar. Ang galing ni Jomar, millennial. First line. Ay, galing ni Ano Jomar, yung sa'yo, oh? Rupert? My Gotta number, change my my word. answering machine? Hindi. Kaya nga, tama naman na. Bakit? Tama. So sick, di ba? Oo. Oo. Tama yung so sick. Nahulaan na yung first line. Okay, check ko lang kung sino ang nauna. Meron akong 2 words ulit. So sick. 1 point, Mr. Jomar. Gotta change my machine. Wait lang ah. Oops. Sino ang nauna? Mr. AJ! Gotta change my answering machine. Okay, another 2 points. Mr. AJ, panalo ka na! Ang ating first winner, Mr. AJ with 5 points. Okay. Anong sagutan to? Ayan, endless love. Tiffany, 7 things. I probably shouldn't say this. Nanalo na si Mr. AJ. Sino susunod? Love bomb. Pero ano ang First line. Christine de Guzman Roy ang susunod kay Mr. AJ. 2 points. So sa akin, meron Jim, 1 point. 4 words. Ano ang first line ng Love Bug? Endless Love? May endless love ba dyan? Meron. Okay. Another 1 point. Jim Miss Lang. Anong first line ng Love Bug?
Called you for the first time yesterday. Called her for the first time yesterday. Mali yung kay Christine. Sabi ni Shaira, called her for the first time yesterday. 2 points. Forward yan. And ang ating endless love. Yes, 2 points na si Jim. At ang ating endless love. My love, there's only you in my life. Jenny Remo, 2 points. Okay, yung kay Miss Kim, 4 words. Fixing a broken heart. Yan! Fixing a broken Ano ang heart. first line? Vincent. 1 point. Beautiful girl. Mayroon bang beautiful girl dyan? Wala. Baka may sumagot. Nanalo na si Mr. AJ. 5 points. Dalawa na lang. Unang maka 5 points. 5 words. Beautiful girl. Fixing a broken heart. Nauna si Vincent. Ano ang first line ng Fixing My Broken Heart? Na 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 na. There was nothing to say the day she left. Sabi ni Krisha, 2 points. Ayan, may nakasulat na. My girl, Ryan. Bagets. Ang galing nyo. Anong first line ng My Girl? I've got sunshine on a cloudy day. Okay, 3 points, Ryan. My boo. Si Mr. AJ, 5 points. Panalo na siya. Si Ryan, 3 points. Jomar, 2 points. Christine, 2 points. Jim, 2 points. Shaira, 2 points. Jenny, 2 points. Krisha, 2 points. And Vincent, 1 point. Okay. May mga hindi pa kayo nahulaan. Kanina, yes. Next, drawing na pala. Naunahan na yung I've got sunshine. There was nothing today. The day she left. Meron na pong nakahula niyan. Yes. Next drawing na po tayo. Next drawing na. Yung kay Miss Kim. 5 words. Yung kay Rupi, 2 words. Okay, 2 words. Nothing's... Where do broken hearts go? No. Where do broken hearts go? Oh, na. Ano yung kay Miss... Nothing's gonna stop us. Yung kay Miss Kim, 5 words. Okay, meron na tayong isang panalo. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. For now, meron tayong 1 winner, Mr. AJ Guache. Time check, it's now 12:50 p.m. Noon. Okay. So, sister, malapit na! Hey, soul sister. Oo. Soul sister, malapit na kasi ang second word nito is soul. Ano kaya ang first word? Just in time, starships, love songs. Okay, love songs. Nahirapan sila. Oo. Sa akin, it starts with letter D. Letter D. 5 words. Letter D. Time start with letter D. Letter D? Yung kay Miss Kim. Kanta yan sa isang movie. Whenever you are dear, it's falling in tears beside me. Ayan, ang dami na oh. Let's go to the beach each. Beautiful soul, Shaira, another 1 point. Shaira, anong first line ng Beautiful Soul? Na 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 na. I don't want another pretty face.
Forward. I don't want another pretty face, Shaira. Is that correct? Okay. Tama si Shaira. May second winner na tayo. Last winner na lang. Ayan, si Ryan. May sagot. Wow! Know what to say. I have loved you only and nagtatapos na ang ating laro. 3 na ang nanalo. Congratulations to Ryan Buwan. Yes. Don't know what to say. 3 points na kasi si Ryan. So, another 1 point siya plus 2 points. So, 6 points. Wow! Want another pretty face. Ano man namin ang iniwan namin, no? Oo, tama na kayo. I don't know what to Tama na ba? Kailangan natin yung kay ano. I have loved you only. Yes, tamang-tama. Ay. Tama. Grabe. Ang galing nyo. At dahil nagbabalik si Shaira, nanalo siya. Okay. Ayun na. Yes! Congratulations sa ating mga winners sa ating, ano ba to? Heart Attack. Ayan, drawing nila. Kanta mo. At syempre, ang una nanalo dyan, ang ating solid almosaler, AJ Guache. Second, si Shaira. Welcome back, Shaira. And again, Ryan Buwan. Wow! Congratulations sa inyong lahat. And don't forget to message us your contact numbers. Okay, guys? So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito. And syempre, yes, meron kaming Meron kasi ipapakita. isa sa mga nag-trending na video sa Facebook. Mm. Pakita natin sabay-sabay. Sure. Talaga daw, makikita nyo to sa Trending. face. Oo, trending to. Trending na. Ito yung mga activities, di ba? Mga activities na ginagawa sa Ang mga activities dito office. sa Madrid. Ito, yung may tatawag sa bunot at sampal ang ginagawa. Okay, play natin. Go. Sinabutan siya, guys. Sinabutan natin ang panya. Makikita nyo to sa Facebook. So, si Trevor Hermanos mo ang bilang nagagaya mo ang bilang father and mother. Mga call center agent or ito na yung eksena. Anong ginawa mo sa anak mo? Hindi! Pag-usapan natin doon. Para malaman na lahat, hindi lang ako oras dito. Hindi yung kasama ko, wala sa ulo. Sabi nila, Lumayo ka sa agawang lalaki. Kahit ginagago ka na, hinahayaan mo lang. Wala namang sakit si tatay. Next, matawag siya. Walang sakit siya. Oh, ba't yan na siya
At para sa mga more kaganapan na ganyan, please like and share our page, Madrid Philippines. And Madrid Philippines, Pangasinan. Yes. So, pati sa Cebu and Davao na rin naman. Share din namin yan. Ayan, galing lang, no? Tama po kayo dyan, si Ian. Asa na ba si Christina? Kaya mag-work ka na here. Ha, ha, ha. Okay. Panoorin nyo yan, yung buong kaganapan sa Madrid, Philippines. Yes, panoorin nyo yan sa Madrid, Philippines. Marami kami pinopost ng mga kaganapan dyan dito sa office. Okay guys, so asahan namin ang inyong... Isa yung sa mga activity. Yes, isa sa mga activity yan dito na talaga pinaghahandaan ng ating mga agents. Ayan, kaya ganyan sila, ganyan yung buhos ng kanilang effort dahil talagang sobra silang talented. Ayan, so guys... Yes, at uulitin ko para makita nyo ang more kaganapan dyan. More kaganapan dito sa office. Paki-like and share ang Madrid Philippines. At syempre sa YouTube, mas kompletong-kompleto. Ayan. Pag kompletong-kompleto, punta kayo sa YouTube. Okay, guys. Sabi ni Sir Ian, dapat yung mga sellers natin Oh! Sino ba? Mauna si Kimpi. Sure. Pero mauna muna si Kimby tsaka si Ruby. Akala mo lang, no? Meron. Ay, akala mo lang wala. Okay, agree ako dyan, Sir Ian. Kasi valedictorian ka. Okay, so guys, maraming salamat at nagdaan na naman ang isang araw na kasama namin kayo dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club! Babush! Like and share. Yan ay patungo. The Almusal Club.